Senado, tinitimbang talaga dito sa issue ng divorce or dissolution of marriage. Sabi nga nung iba, kung titimbangin yung dissolution of marriage, mas may pros kaysa cons. Ang nararamdaman ko ngayon ay mas kabukasan ng mas maraming kasama sa Senado dito sa dissolution of marriage bills. Kaya we've had, I believe, a good first hearing at nag-look forward ako sa paglabas ng committee report para may debate na ito sa floor at maamyatan. Pero ma'am, yung si Senator Bato lang yung dumating sa hearing.